Hello mga kaimo! This is Pai. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung niluto ko sa hapunan. Kahapon pa ako sinabihan ni Jisong na gusto niya kumain ng kimchi fried rice. Kaya ayan, ito muna ipapakita ko sa inyo ngayon. Nagluto na ako dati na pinakita ko sa inyo pero yung hinalo ko ay vegetarian ham. Ngayon dahil may karning baka sa freezer, nakita ko mga ilang araw na yata yun kaya ihahalo ko kahit konti lang. Ito yung kimchi na bigay sa amin ng sister-in-law ko sa so, mga dalawang linggo na mahigit ito or three weeks na yata kaya mas masarap na ito. Pero again, mas masarap yung kimchi fried rice kapag matagal na yung kimchi mga ilang buwan na mahigit. Madalas gunting yung ginagamit ko sa paghiwat ng kimchi kasi kapag gagamit ako ng chopping board, nahihirapan akong linisin or mahirap alisin yung stain ng kimchi. Kunting kimchi lang naman yung kailangan natin dito. Naglagay din ako ng sauce para mas masarap. Hindi na ako maglalagay ng gochujang para hindi ganun kaanghang. Ready na yung kimchi kaya maghiwa lang muna ako ng sibuyas. Kahit wala na itong sibuyas, okay lang. Pero syempre, mas masarap kapag may fresh na sibuyas. Pagkatapos nito, dahil marami nga kaming bawang, lalagyan ko na rin ng bawang. Hahaluan ko kasi ito ng karning baka kaya mas maigi na may bawang at saka sibuyas para mas mabango. Masarap din kapag tuna yung gagamitin nyo or kahit anong karne. Hiwain ko lang ng maliliit yung karning baka. Again, dito sa Korea, madalas karning baboy yung ginagamit nila pero hindi kami kumakain noon kaya karning baka yung gagamitin ko. Nagprito na muna ako ng itlog pang toppings yun mamaya and then ginisa ko na yung sibuyas at saka bawang. Pagkatapos niyan, ay nilagay ko na rin yung karning baka. Sobrang konti lang guys. Ito lang yung nakita ko kasi sa freezer siya nakalagay. Tuna nga sana yung gagamitin ko. Pero yun, nakita ko ito habang tiningnan ko yung vegetarian ham. May konting ham kaya nilagyan ko na rin. And then ito yung kimchi. Ang sarap ng kimchi na bigay sa amin ng sister-in-law ko yung gawa ko kasi na kimchi ay vegetarian na kimchi yon. So ayan, igigisa lang muna natin ito sa glit. Ang bango-bango na nito, promise. Favorito ito ng mga bata lalo na may karning baka. Kapag karne kasi yung hinahalo ko, si Jiwan sinasabi niya talaga times 10 daw yung sarap. <laughs> so ayan, ilalagay ko na yung kanin. Bagong luto na kanin yung ilalagay ko kasi wala kaming bahaw or ano yun, leftover. Natirang kanin bahaw kasi yun sa Bisaya. Ano ba yun sa Tagalog? Anyway, hinalo-halo ko lang ito ng maiki. Tapos kailangan hinaan lang yung apoy para hindi masunog. Naku, ang sarap na lalo na kapag maraming karne ito. Konte lang yung karne ko pero masarap din naman. Sino sa inyo ang paborito ito or nagluluto parati nito? Almost ready na ito. Pwede na rin lagyan ito ng sesame oil. Pero ako kasi later ko na lalagyan. Ayan! ready to eat na. Nilagay ko na yung itlog na pinarito kanina. Tapos, yun nga, naglagay ako ng konting sesame oil para mas masarap. Nag-sprinkle na rin ako ng sesame seeds and then roasted na kim or dried seaweed. Ayan na, kain tayo mga kaimo. Alam nyo si Jisong, ang dami niyang naubos dahil masarap nga daw. Anyway, again, gusto ko mag-thank you sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito lang muna may pakita ko sa inyo ngayon. Bye everyone! Annyeong!